Grabe oh. Pahirapan ang naging pagresponde ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection at ilang volunteer firefighters sa sumiklab na sunog sa isang bahay sa Zone 1 San Felipe, Naga City. Pasado alas 10 ng umaga nitong Sabado, ang mga bombero kinailangan pa umanong iakyat sa mga bubong ang kanilang mga fire hose dahil sa masikip na daan sa lugar. Pagdating doon, sabi nila medyo alanganin yung area nung nasusunog na bahay kasi malapit dun sa ilog. Medyo nahirapan maglatag ng hose yung mga tropa namin. Yung iba nga, dinaan na lang sa ibabaw ng mga bahay para may abot dun sa area ng nasunugan. Ano din naman, naagapan, wala naman ibang nadamay na bahay kasi medyo na-timing na medyo may bakanting lote yung katabi. Natupok ang bahay at mag-isa ang naninirahan sa lugar na maganap ang sunog. Wala namang naulat na nasugatan at ayon sa inisyal na investigasyon ng BFP, marahil na iwang apoy sa pagluluto ang posibleng pinagmulan ng sunog. Base sa namin, nung investigation, sabi kasi may niluluto daw yung nag-occupy nung time na yon. Kasi yung kapatid yata nasa Bulacan. So yung tumatao dun is yung kapatid nung nasa Bulacan. So sabi may niluluto daw kasi base sa pagtatanong namin sa mga kapitbahay, may nangamoy daw na parang may sinusunog na plastic or something, minululuto. So tapos yun na, nakita nila malaki na yung apoy. Siguro hindi niya na-control yung niluluto niya. Ang isang nakapag doon kasi maliban sa made of light materials, yung biktima is nangangalakal din. So napansin namin doon sa loob ng bahay, maraming mga tambak na mga papel, karton, kahoy. Samantala, Biyernes nang sumiklab at tinupok ng apoy ang isang bahay sa Zone 7, Barangay Balugo, Pasakaw. The latest information po about the fire incident that occurred last July 25, that was Friday, 10 o'clock in the morning. This particular structure is a residential structure owned by a certain Albert Kiyong Baluig. Sabi niya, the structure was burned habang wala siya duman. Habang walang tao doon. Kasi for the information of everybody, the area is somewhat secluded from poblasyon area na matataas yung mga damo at hindi masyadong napansin ng mga kapitbahay na may nasusunog na structure doon. Huli na rin daw nang maparating ang ulat ng sunog sa BFP. Inabutan ng otoridad na tupok na ang buong bahay at lumalabas sa investigasyon na sa lakas ng hangin dumikit ang galvanized iron o bubong sa wire ng kuryente na pinagmulan ng sunog. Sa initial investigation po ng aming mga fire safety investigators, the fire initially caused by the service drop wire. Having in contact with the GI sheet as per investigation, and nag-cause na po yun ng spark doon sa light materials ng bahay. Samantala, inabutan naman namin sa lugar ang concerned citizen na si Nanay Estrella na magdadala sana ng pagkain para sa nasunugan, ngunit wala ang mag-anak sa lugar. Hindi ko rin akalain na maganito sila kasi nga, pero dahil po sa panahon, malakas po yung hangin, tapos sila nagtrabaho, nagpintura doon sa school. Ngayon wire, tapos sumilaob, wala talagang nakuha nila. Ang natira lang talaga yung nasa katawan nila, pati yung mga anak, suot ang mga anak nila, kaya nga kawawa din. Ilan po yung anak nila? Apat nag-aral, high school at saka elementary. Oo, wala sila nung nangyari? Wala. Sila lahat nasa school at kailangan talaga nila na makabuo din yung bahay nila kasi nga may mga bata. Walang nasaktan sa insidente maliban umano sa mga alagang aso at pusa na nasa loob ng bahay nang sumiklab ang sunog. The fire prevention is on a daily basis dapat. Okay?
Every day is Fire Prevention Day. Hindi lang po Fire Prevention Month. During March, to suffice that, may mga activity po kami na ginagawa like the Uplan Ligtas na Pamayan, that is a whole year round activity that we are doing activities to capacitate the barangay about firefighting activities. We are greatly appealing to the general public sa community po natin that when times of that particular incident, may mga sunog o anumang klaseng disaster, maaari po lamang at mangyari po lamang na tumawag po kayo sa amin. Okay? We have our hotline posted sa mga barangays and sa social media po. Meron po kaming social media, meron po kaming Facebook account. Jan Amador, CSN.